channel again. Today's vlog is mag-unboxing ako. Galing sa kaibigan. At ito sila ay mag-asawa din. So, isa din siyang YouTubers. Isa siyang wifey friends ko. So, maraming salamat sa inyong dalawang mag-asawa. And today is, titingnan natin or bubuksan natin kung ano ang binigay nila sa akin. Okay? Handa na ba kayo? Handa na! So, ito. First is, ito pala guys. At ito ay galing sa mag-asawang Madam Nels and Sir Charles. Yan, maraming salamat sa inyong dalawa dyan, guys. Bubuksan na natin, guys. First, ito. Yan. Isang biik, guys. Isang biik. At, yes! May biik na ako! Yahoo! Yan, diba? Saya-saya ng matanda. At ito pa. Yan, Yan, ito pa. Toblerone. At saka, yan, Snickers. Snickers. And, turon. At saka, piniato. Diba? Dami, guys. At, chicharon. Chicharon. At may isa pa. Yan, ampaw. Yuhuu! Ang dami! Ang dami-dami! Yuhuu! Ang dami, guys! thank you sa mababait na mag-asawa dyan. Maraming salamat Sir Charles and Madam Nels sa inyong binigay sa akin at napaka-happy ko talaga. So super happy ako, mo, 'di ba? So maraming salamat guys sa inyong dalawa. Okay? And don't forget to like, share, comments, and subscribe to my channel, guys. At hanggang sa muli, be positive always. Bye! It's my life.